Gagawa tayo ngayon ng steamed sponge cake with yema spread. Sponge cake, ito yung ingredients niya. 2 cups ng cake flour, 3 eggs, 1 tablespoon ng baking powder, 1/2 cup ng milk, 1/2 cup din ng white sugar, and 4 tablespoon ng vegetable oil at 1 tablespoon ng vanilla. For the yema spread, 1 can ng condensed, 1 piece ng kalamansi, tapos 3 tablespoon ng butter unsalted, 3 tablespoon ng sugar, pinch of salt, tsaka 1 teaspoon ng vanilla. Ilusawin muna natin yung sugar, and then sunod na yung butter. Next yung condensed. Yung vanilla. Pinch of salt. And yung 1 piece na kalamansi natin. Mix lang natin hanggang lumapot siya. So, yan na yung yema spread natin. Isa-set aside natin yan para mamaya sa ating sponge cake. Ngayon, i-mix natin yung 3 eggs. Tapos yung 1/2 cup ng milk. Sugar. 1/2 cup ng sugar. Tapos yung vegetable oil. Lahat ng liquid natin. Yung vanilla. Ito na siya. Next natin is yung cake flour natin. Yung baking powder natin. Mix muna natin siya. Ito natin dito sa liquid mixture natin kanina.
Lagay na natin siya sa molder. Spread tayo ng butter para di siya tingit mamaya. Steam lang natin siya na 15 to 20 minutes. So, lagyan na natin yung yema spread na nilagay na ginawa natin kanina.